Tatama din to sa inyo mga gops. Receive ako ng letter mga gops sa IND. Hello mga gops, good morning. Sa ihatid ko si Chloe sa school. Hi! Welcome to Ecaths vlog, but on the phone. Ayun nga. So, ayan, ihatid ko siya sa school mga gops. And yeah, nag-snow pa rin dito. Ayan, si Chloe with her bread. Ayan o, ang dami pa ding snow mga gops. Kiling, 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 kiling. Guys, snow pa din. So, tapos sabi ni Ivana, baka bukas din daw. Ang dami. Mag-snow na naman bukas. Sabi ni Ivana. Pero I'm not sure kung totoo ba. Hello mga guwaps! Kumakain ako mga guwaps and si Chloe nasa school. Ito nga pala yung ulam ko. Tinolang isda. Sea bars siya mga guwaps. Ang sarap pala tula yung sea bars. And meron din akong bagoong ginamos mga guwaps. Masarap. And alam niyo mga guwaps, hanggang ngayon nag-i-snow pa din. Kakalok. Ayan o. Nag-i-snow pa din mga guwaps. Anong gagawin natin? Paano na yan? Sa una lang masaya. Charot. Ang kapal na ng snow mga guwaps. Tingnan nyo yung table namin. 'Di ba? Ang kapal ng snow. Ilang centimeters kaya yan? Okay, so back to our eating. Nga pala, si Bana andito, hindi siya pumasok. So lang siya, work from home kasi nga yun makapal yung snow. And madaming ngayon, aksidente. And yeah. Kailangan mag-ingat habang nagbabiyahe, nagda-drive kasi siya mga guwaps, madulas ang daan. Pero alam niyo mga guwaps, yung iba nagbabike pa din, pumapasok. Kain tayo. Masarap yung isda. Tinulang isda. Lamig kayo. Naglinis siya sa snow. Tinanggal niya yung mga snow sa daan. Bayat. Ayaw. Tama. Hindi niya na-feel. Hindi niya na-feel. Oh my God. Hindi niya na-feel. Tugnaw na. Di man lang niya na-feel na may nagbabato sa kanya mga gups sa luka. Wait, i-check nga natin dito sa bintana.
Oh. Ooh. I-check natin si Bana and tatanungin natin kung saan niya nahiram yung pala. Hello? Waar heb jij dat? Een buurvrouw. Oh. Sa kapitbahay daw, mga gwaps. Ah? Yeah, that's glad, eh? Slippery. It's hard for the... Hello mga gwaps! So, naka-receive ako ng letter mga gwaps sa IND. Ano kaya to? Oh my god. Hello mga gwaps, this is update sa pag-apply ko ng nationality, Netherlands nationality. Oh no, he doesn't like it. Mga gwaps, nag-apply. I applied for Dutch nationality and I received a message from them and I will read it to you mga gwaps. And this later we have to inform you over your application for naturalisatie, for nationality. Op dit moment voldoet u aan de voorwaarden voor naturalisatie. Daarom draag ik u voor verlening van het Nederlanderschap voor. Oh my god, my god. So, parang, ano bang translation ito? So, ibig sabihin, na-approve mga gwaps ang aking application. Pero hindi pa ako Dutch citizen ngayon kasi i-process pa yan nila. And, mag-waiting na lang ako sa later na naman. Mag-send ng letter yung Gemeente dito sa amin, yung municipality dito sa amin mag-send sila ng letter kung kailan ako mag-attend ng ceremony and yeah. Pero at least na-approve na mga gwaps and waiting na lang tayo. Hindi si Bana, he doesn't like it. Cannot send her back. Oy, honey. I'm going Dutch. Cannot send you back anymore, eh? Oh no. No, your cheese head. I'm going Casco. Dutch. Even Dutch. I become Dutch. Dutch girl, bro. I always could blackmail her saying, I send you back. Yes. Now I cannot say that anymore. Damn it. I can do this. Still kick your ass. What? Yes, he always blackmail me mga gwaps if I don't behave, and he will say, or else I will send you back to Philippines. Yes.
Ito yung ano yan ha, ring finger. It's not the middle one. So, I don't know kung kailan kaya yung ano, ceremony. Pero kailangan kong umatin sa ceremony mga guwaps kasi dyan pa ako magiging Dutch citizen. So for now, I'm not yet Dutch citizenship. Is that citizenship? Dual. Dual citizenship. You can open it. Dutch and Philippines. Mercy become the boss in the house. I have dual. And Chloe. Chloe Oak. Oh, Yeah. no. I'm the only one. Yeah, you're the only one. Come to apply for Philippine citizenship. Yeah, let's go to Philippines. So, ayan mga guwaps. Hindi ko in-expect to. I did not expect this that the letter will come today. Kasi kaka-apply ko lang last September. September ba yun? Yeah. September, October, November, December, January. Hala? 4 months lang. It's only 4 months, honey. Yeah, because they know me. What the? Let's Cardinal. Let's do this fast. What the heck? Ay, mabilis pala dito sa amin. Pero, but the ceremony, it takes long also, mga guwaps. The waiting. So, maybe, mga March pa yan or April. So, mga guwaps, susunduin ko ngayon si Chloe. Kasi, out na nila. Nandito na ako. Antayin ko lang siya. Hello. Ayan si Chloe, mga guwaps. Nag-snow na naman, mga guwaps. Masakit siya sa mata. Kaninang umaga, tumatama sa mata. Ang sakit. Jess was vandaag ziek. Yeah? Ja. Oh, is zij niet op school? Oh, oké. Ga maar. Dali ah. Let's go. Nag-ano na naman snow. Go. Lopen. Ja, hey. Zijn jouw benen niet koud, Nak? Jouw benen. Jouw voeten. Cat's eye girl. Cat's eye fan. Who is your your bias? Sophia. Sophia? Oh, Sophia is Philippines. Filipina. Mein Haar. Oh, sorry. Mein Haar. Hala, lumakas. Oh. Oh, yay. So, lumakas siya, mga guwaps. Kailangan mag-ingat yung mga nagda-drive. Mas lumakas na naman. Kanina humina na to eh. Tingnan. Tumatama. Oh, tatama dito sa inyo, mga gops. Para fair. Para kayo din matamaan. Tawid tayo.
Dali na. Ah, buti may train pa. Agoy! Ano nak? Madulas nak. Ay! Ay! Isklat! Isklat nak. So flat. Ano? Are you okay? Yeah, What's the word? it caught in my oak. In your eyes? Yeah. Yeah. Wow. Maar ik hoop dat het rustig is later, want ik wil naar de klaar. Yeah. So, may usapan kami ni mama ni Kiara. Yung isang Pinay din mga gots na friend namin. Kung hihinto na tong storm, pupunta kami doon sa sa may dike and mag-slide sila Chloe, yung mga bata. Pero ngayon, parang pa, may storm pa mga guwaps. Tanin nyo yung mga itsura namin. Patakin my mood. Pumasok sa bibig ko mga gups. So mga guwaps, nagligpit ako dito sa namin, Christmas tree kasi January 7. So ayan, hanggang dito na lang mga guwaps siguro kasi mahaba na yung vlog natin. And yeah, see you tomorrow or next time. Bye! Thanks for watching!